And now, it's time for SPG, as in Super Packanern Secret File. Inakyat ako sa bahay at ako'y nakipagbakbakan. Hi DJ Rocky, share ko lang ang pangmalakasan kong SPG. Itago mo ko sa pangalang Mona. At ito, ang aking SPG, as in Super Packanern Secret File. Ako ay isang Becky. At alam naman ng buong madlayon. Proud naman ako maging part ng LGBTIQ+ community. Very friendly ako sa mga girl, boy, bakla, tomboy. Especially sa mga boylet na walang pampagupit at walang panload. Gcash is the key. Charot lang. So, isang gabi, araw ng Miyerkules, nagkaayaan kaming uminom ng tig-2 bote ng friendship kong si Kim. Si Kim ay ang babaeng hindi kagandahan pero araw-araw pinipilahan ng mga taong gustong guminhawa ang buhay. Drinking buddies kami. Dinadamayan na lang ako kasi nakita raw niya umi-emote ako sa my day ko. Akala broken na naman ako. Ang hindi nila alam, trip-trip ko lang naman yun. Bet ko lang talaga yung mga quote. So, eto na nga. Tamang chill lang kami nung Wednesday night kasi may hangover pa aketch. Nainom na rin ako nung nakaraang gabi. Inabot kami ng 3:00 ng madaling araw. Hanggang sa dito na lang din kami sa Baler Gomalor. At syempre pa, may mga ombre at Becky. Daig ko pa ang my birthday. Laging may bisita. So kay mudra ko, okay lang. Ay, pero eto na. Ang pudra bells ko ang medyo hindi natutuwa. Dahil lagi na lang daw akong umiinom. Baka raw hindi na ako abutin ng 40 years old. 31 na ako ngayon. So, may 9 na taon pa ako, tay. Biro ko sa kanya. Pero ang totoo niyan, benga talaga ako kay tatay. Basta, daming sinasabi. So, habang umiinom kaming dalawa ni Kim, kesyo hanggang 12:00 lang dapat kasi may pasok pa ako kinabukasan. Tsaka wag daw yung kung sino-sino yung mga pinapupunta ko sa bahay namin. Wala raw kasi sila kakilala. So, deadman na lang ako kay Pudra Bells para hindi na humaba yung usapan. So, fast forward, bandang 10, umakyat na si Pudra sa taas. Sa isip ko, ay, salamat. Inantok din. Kanina ko pa talaga hinihintay na umakyat yon. Kasi, ang totoo niyan, DJ Rocky, may kateks na akong ombre. May booking na si Aketch. O, diba? Landi-landi kahit walang dede. Taga-kabilang barangay siya. So, etong ombre na ito ay isa sa mga bisita ko nung nakaraang gabi, yung inabot kami ng 3:00 ng madaling araw. So eto na, bandang 10:30 dumating ang ombre at itago natin siya sa pangalang Carlo. So may nakita ako na bisita ko nga, so siya nga yun. Tapos may natirang isang bote, kaya yun na yung pinainom ko sa kanya. At habang si Kim ay inuubos naman ng 2 bote. Siyempre, hindi na niya kailangang magtagal at alam niya na ang mga susunod na magaganap. Kabisado naman na namin ang likaw ng bitukan ng isa't isa, kaya support niya ako. Kaya ang sumunod na ganap, dahan-dahan kong pinaakyat si Carlos sa room 307 kung saan magaganap ang bakbakan. At dahil nasa kabilang kwarto lang si Pudra Bells at Mudra Bells, sabay kaming humahakbang sa hagdan. Na-orient ko na si Carlo ang dapat gawin.
Hindi kasi pwedeng marinig na maraming yabag ng paa dahil baka mabukayo na may ibang taong pumapanig sa hagdan. At kapag magkausap kami sa room, magka-text lang kami para hindi marinig na may iba akong kausap. So eto na ang main event! Success, success, success ang aming bakbakan. At mukhang mauulit. Pero nagkaroon ng problema. Na Julie Ann San Jose o nauli si Carlo na lumalabas ng gate. Paktay kang bata ka. Hindi pa pala tulog ang pudra bells. So, ayun, ang ending. Nasabon ako ng matindi ng tatay ko. Pumasok sa kwarto ko at nabenga talaga ako to the highest level. Kaya sa mga Becky dyan, kung gusto ninyong lumigaya ang inyong buhay, siguraduhin niyo munang mahimbing ang tulog ng inyong mga magulang. Muli, ako si Mona at ito ang aking SPG, as in Super Pagnan Secret File. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.